sir, magumogo. 10 pesos each. Hi guys, dito tayo sa sa Haro Market. Haro Big Market, Iloilo. Daming bulaklak pala, oh. Dito tayo sa kabila, oh. Tagpila ni. Ay, daming sweet corn. 60 lang sweet corn, 60. Ito na 60. Ay, 60, 30 lang. Ito ang pilit. 60. 60 ng pilit. 50 lang sweet corn. 60 ng kilo? 60. Camera ma'am? Bag-o. Ay, ho, mabakal kita. Ang daw, ano lang, ang daw dalagko lang yung kanya. Bangod na ma'am? Ang daw dalagko, bala iyang... Uyot-uyot na naka-filler, di magamit. Bunjing ma'am. Meron din. Nami daw may ano no, daw may purple no. Abi isa kilo. May isa na. Ilang kilo? 60. Ari ah. Pila na be? Ay ano taman? Daw may ano din isa. Ay. Ungab. Bag-ulan ang panitan, ma'am. Nitai ko ka daw dako. Pila lang yan, ma'am? Abi pila na. Ano lang yan mo? Ang sweet corn mo. 52, 50 lang, 50 lang sweet corn. Pila to? 52, 50 lang. Tapos 50 na din. 50 lang kilo. Pila lang. Itingop na lang doon. Nami tanong daw ano. 60. Ang daw dalag ko. Ayot na is. Ilang sweet corn? Ini? Kami ang dalag ko. Aribi. Yan ang tagiya. Noy.
Isa lang. Dali lang. Ando dalag ko akong tani. Abi, may isa na ka kilo. Pay pa. Ando dalag ko tani iyang ako no. Binilog. Oh. Oo. Doon. Abi? Yan, sa kilo. Kalawag. Pila ning kalawag? 40 na kayo na. 35 na lang. Tulog daw. Tulog daw. Saka ka? Hindi ka na ko. Tunga lang. Tunga? Hindi pili lang. Ay, kanami kakamatis. Ga ano ini? Ano ni siya? Ha? Ano puto? Sa di ini nga ubra? Pila gani ini? Pila ni? Isa ay magkano? Di ini? Na isa. Tunga lang abis. Ano, ma'am? Tunga lang. Tuwa lang. Ang daw ano lang. Ilagay siya to sa isang medyo. Ito lang to. Why ka na pong pinsan? Ay, say. Sila ganito 120. 120 to, no? Tuwa ka 120 to 40. Abi pila na siya? Ano lang? Pila na? Mangustin, no? Ano ka ba ma'am? Pangitaon ka na yung bulpin. Why kami bulpin? Abi pila na? Are, sobra gamayo. Pila? 60 lang. 60 na to? Sobra ka rin. Diba? Excuse me. Ay, Diyos ko.
kanami ka mais na ano. Tapila ini. 60 lang ma'am. 60 lang. 60 lang miga, 60. Ang kilo. Yeah. Ito kanami, no? Kami na siya. Pagugid na, bagong. Ganit. Bado puro dula mais sabon din nakar. May pilit, may sweet, may ay. Abi pila ning tatlo. Pila miga? Tawad na ma'am. Sana ma'am. Uwi na tayo, guys. Ito. May mga bulaklak dito. Ma'am, sir, 10 pesos lang. Daming bulaklak, oh. Si Pegol. Hindi ko nga sa ita na May mga ano, bamboo furnitures. Ito, mga kababayan natin, oh. Ayan. Dami nilang ano, paninda. Ang gaganda ng bulaklak. Wala kayo hindi malaki dyan? Papagawa ka lang, ma'am. Bakit lang? Pang ano po ta? May bibingka. Tagpila? Tagpila? 20. Kanilong ma? 20. Pila ka bilog? Ano ma? 20. Grabe ang init. Uwi na tayo. Hi guys, grabe ang init sa labas, no. Nakarating na tayo galing ng ano, ng palengke. Ito yung pinamili natin. Ayan, no. Yan ang pinamili natin.
Ito, oh. Papakita ko sa inyo. Ayan. May bibingka. Ay, grabe. Ang init. May bibingka tayo, oh. Kain tayo ng bibingka. Ay, Diyos ko. Grabe, ang init. Ito, oh. 20 pesos lang. Tapos, may mais tayo na ganito, oh. Ayan. Tatlo siya. Ganito siya, oh. Ayan. Puro na lang mais yung binili natin, guys. Puro mais. Ay. Ito. Ibos. Ibos to sa amin sa Iloilo, no? Ibos. Ano siya, guys, yung malagkit. Ang sticky rice na may, na may gata. Ay, Diyos ko. Ito, parang orange, no? Orange, punkan. Hindi naman punkan. Kiyat, pero mas malaki siya, no? Ito kasi fresh siya. Kanina, may mga berding dahon pa, kaya bumili ako ng half kilo, 60. Tapos, ito, puto manapla na may gata. Tapos, may another mais. Ano siya? Pilit na mais, no? Puting mais. Ayan. Hindi naman kasi. Tapos, another mais. Sweet corn naman siya. So, tatlong klase ang mais natin. May itim, may puti, at saka may yellow. Ayan. Tapos, ano pa yung binili natin? Ay, hindi na ito nakikita. Ano pa yung binili natin? Ay! Ito, oh. Ay, hindi na nakita. Turmeric. Ayan. Ito, turmeric. Ayan, pang turmeric tea natin. Ayan lang ang aking. Ayan, tatlong klase ang ating mais. Excited na tayo magluto nito. Ito. Hindi ko pa natikman to, guys, no? Tikman natin mamaya. Ayan, no? Tatlong klase na mais. Hala, ganito pala yung no? Yung maitim na mais. Ayan, no? Pati yung tubig niya, ganun din ang color. Luto na ang ating nilagang mais. Hala. Ang sarap nito. Ito na, guys, yung ating purple na mais. Parang wala lang siyang walang lasa. Ay, daming dyan, daming chichibureche. Ay, itago muna natin, no? Dito tayo. Ito siya, oh. Yan. Purple siya. Tikman natin. Parang walang lasa. Yan, no?
Hindi siya matamis, parang ano lang. Parang kanin. Pero ano daw ito? Rich in ano, anti-oxidant.